Ang laman ng kanilang isip. Ang tibok ng kanilang dibdib. Ang lamyos ng kanilang boses. Alamin. Damahin. Dinggin. Ang maliliit nilang tinig. Ang dibabawon ay nagmula sa salitang dibabaw o taga-ibabaw. Sila ang mga taong ginawang tahanan ng kabundukan. Ang mga bagani ang nagsisilbing tagapagtanggol ng teritoryong nasasakupan ng mga dibabawon. Tribo ng dibabawon o saka mo nang gitawag ning dibabawon tungod kay ang history sa dibabawon nakigira sa una, no? Wala gid na conquer. Bisan buot mo sulod, no? Yung gustong pumasok. Kaya nga yung dibabawon means palaging on top ito. Yung dibabawon means sa taas. So noon yung origin ng dibabawon is yung tinatawag natin si Mandabon. Warrior yun. Gayunpaman, sinasabi sa ibang kwento na si Tagleyong na ama ni Mandabon ay siyang tunay na pinagmulan ng mga dibabawon. Si Mandabon ay binansagang isang dakilang bagani dahil sa taglay niyang katapangan at pagiging matagumpay sa pakikidigba sa ibang tribo. Sinasabi rin siya ay pinoprotektahan ng kanyang espiritong gabay laban sa mga kaaway. Ayon sa mga kwento, minsan ay nagbabagong anyo siya bilang isang milo o alamid nang muntikan siyang masukol ng mga tungutugis na kaaway. Yung bagani, yun yung taga-bantay ng teritoryo. Pag may pumapasok na hindi nagpapaalam sa tribo, sa dibabawon, yung bagani ang siya talagang bumabantay ng tribo. Sa kasalukuyan, ang mga bagani ay hindi na nakikidigma sa ibang tribo. Ginagampanan nila ang kanilang tungkulin sa makabagong panahon bilang tribal force o katumbas ng pulis na nangangalaga sa kaligtasan ng kanilang tribo. Ang mga dibabawon ay pinamumunuan ng kanilang manigoon. Ang manigoon ay pinipili ng kanyang nasasakupan at ng kamanigoonan o lupon ng mga matatanda. Ang manigoon ang siyang nagpapalaganap ng mga patakaran, nagpapatupad ng mga batas at nagpapanatili ng kapayapaan sa kanyang nasasakupan. Upang maging isang manigoon ay dapat na nagmula ka sa angkan ng mga manigoon o ng mga bagani. Higit sa antas ng buhay, siya ay dapat marunong mamuno at may kakayahang magogi sa pakikidigma. Sila Dato Daguhoy, Dato Ubando at Dato Gubaton ay parehong manigoon. Tinatawag naming leader yung manigoon. Yun yung highest. Sa under sa kanilang struktura, andun yung bagani, andun yung baylan. Hanggang sa kasalukuyan ay sinusunod pa rin ng mga IP ang kanilang indigenous political structure. Bagamat sa kasalukuyan ay saklaw na rin sila ng pamahalaan ng bansa. Sa pamamagitan ng mga indigenous mandatory representative kagaya ni Dato Daguhoy, sila ay nagkakaroon ng boses sa kanilang lokal na pamahalaan. Ako ay isang barangay tribal chieftain ng Poblasyon Laak at kasalukuyan ako ay IPMR, Indigenous Political Mandatory Representative sa Sangguniang Bayan ng Laak. Ang sistema noon, nung wala pa yung IPRA law, hindi man na-recognize na may representation. Ano lang, yung tribal chieftain, yun lang ang leader sa komunidad.
Tapos siya kung anong mga problema, may mga conflict between sa tribo at sa hindi tribo, yung tribal chieftain ang nagmi-mediate. Ay ngayon, yung mandatory representative, siya na ang magrepresenta sa sangguniang bayan. Ayon sa The Indigenous People's Rights Act of 1997 o IPRA Law, isinasaad sa Section 6 na ang mga ICCs o Indigenous Cultural Communities at IP o Indigenous People ay kinakailangan mabigyan ng tinatawan sa lahat ng mga tagapanukala ng batas at iba pang mga tuntunin. Sinasabi din dito na ang representative ay dapat kwalipikado at pinili ng kanilang komunidad. Siya din dapat ay may malawak na kaalaman ang representative sa kanilang traditional na politika, customary law at justice system. Isa sa mga mainit na usapin ngayon sa mga lumad ay ang kanilang ancestral domain. Ang ancestral domain o lupain ni Nuno ay tumutukoy sa mga lupain na tinitirhan ng mga indigenous peoples at likas yaman na nasa loob nito magmula pa ng maitatag ang kanilang mga tribo. Ang NCIP o National Commission for Indigenous People ay ang ahensya ng pamahalaan na nangangasiwa sa mga karapatan ng mga indigenous people sa bansa, kabilang na dito ang pamimigay ng Certificate of Ancestral Domain Title sa mga indigenous communities. Si Elta Laurelia ng National Commission on Indigenous People ay isang direktor ng Office of Empowerment and Human Rights ng ahensya. Objective ng NCIP yung pagbibigay ng ancestral domain claim nila. Yung bibigyan ng titulo ang tribo, hindi sa isang tao, hindi sa isang leader, kung hindi sa tribo, mayroon lang silang representative. Ang ancestral domain, English yun, di ba? Opo. Lupang ninuno. Yun yung lupa, hindi lang lupa, kundi lahat na natural resources. Tinitirhan nila, doon na sila namuhay, doon na sila pinanganak, pati yung mga magulang nila, mga ninuno nila. Diyan na nakatira, yung domain na yun, diyan lang sila palipat-lipat. Hindi sila pumupunta sa ibang lugar. Ang di ba baon, pinagi sa among ancestral domain claim na approve na niya itong 2005, so, na sugod-sugod na ilan ang tribo nga di babaon tungod sa paghatag og titulo sa tribo nga ang laak sumala sa history diri nagsugod ang tribo nga di babaon. Ayon sa mga dokumento ng NCIP, ang mga di babaon at mangguangan na isa pang ICC na nasa Compostela Valley ay nagkasundong gawing di babaon ang mangguangan ancestral domain title ang kanilang ancestral domain claim. Unang-una dyan yung intermarriage nila. Halimbawa, nakapag-asawa sa kabilang tribo. Siyempre, magkamag-anak na yung mga leaders doon. At isa lang naman yung area doon. Ngunit, sa kabila ng unified ancestral domain claim nila, ay malinaw pa rin sa bawat isa ang hangganan ng kanilang nasasakupan. Meron silang boundary kung hanggang saan. Internal na usapan niya. Bundok, ilog, bato. Halimbawa yung malitik, tawag sa amin, malitik. Kung hanggang dyan lang. Ngunit sa kabila ng tagumpay nila sa kanilang ancestral domain, ay nananatiling suliranin ng mga lumad ang usaping pangkapayapaan. Madalas, madamay ang mga tagalaak, lalo na ang mga ICC sa mga kabundukan dahil sa sagupaan ng pwersa ng AFP at NPA. Para sa tribo, parating sa presidente, na sana yung away ng gobyerno at saka yung sa NPA, huwag sana doon sa aming lupang ninuno. At saka yung ipaabot namin sana sa presidente, yung mostly nang nare-recruit na mga sinasabi natin andoon sa makaliwa is mga batang-bata pa. Kawawa ang mga lumad, no? Kasi palaging naipit sa giras. Minsan, nare-recruit din sila.
Si Dr. Ronilo Gubato na isang Ancestral Domain Management Officer ng LAAC. Kanyang ibinahagi sa amin kung ano-ano ang mga napapaloob sa kanilang ADS DPP o Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan. 49,000 hectares po. May waterfalls, marami pong kuiba dyan, at saka may potential din na mining, pero hanggang ngayon wala pa namin ni-open. At saka yung copper, clay stone. Ang ADS DPP o Ancestral Domain Sustainable and Protection Plan ay isang long-term plan ng isang komunidad para sa kanilang ancestral domain. Napapaloob dito ang plano sa pangkabuhayan, edukasyon, pangangalaga sa natural resources at pagtugon sa kanilang pangangailangan base sa kanilang kultura at pagsangguni sa buong tribo. Malaki ang potensyal ng pag-ulad ng mga komunidad kung palagi lang sanang payapa ang teritoryong sakop ng kanilang ancestral domain. Ayaw ko po yung tribo-tribo nag-aaway. Saka mahalin natin ang tribo. Kaya nadadala kasi ito sa ibang tao, lalo na yung mga taong nasa labas na dadalhin doon sa Manila. Pagpadadalahin ng placard, yun ang masakit ba? Ginagamit yung kapwa namin tribo? Saka nagpapatayan. Bakit sinabi ko nagpapatayan? Dahil dyan sa side ng sundalo, Armed Forces of the Philippines, may tribo. Sa NPA naman may tribo. Sila lang dyan nagpapapatayan. Di mahirap yun, mauubos ang tribo. Bilang mga pinuno ng kanilang tribo, ginagawa lahat nila Dato Dagohoy, Dato Lino at Dato Gubaton ang kanilang makakaya para mampangalagaan ang mga di babawon. Mahal po kasi yun ang buhay namin po. O, dyan kami galing, minahal namin yung tribo namin. Hindi kami magtratrabaho ng ganito na walang sahod. Wala kaming sahod sa pagtatrabaho. Voluntary kami. Para po sa kasama po. Kahilag mo dyan trabaho. Mamaya na, sandali lang. Basta sabihin ng mahal ang tribo, yan iiyak talaga ako. Ang hirap namin nagtrabaho kasi, maraming pinagdaanan ba na nagawa ng libro na yan. Bago nagawa at natituluhan yung lupain ng ancestral domain sa lahat, maraming mga pagsubok talagang dumating. Kaya nga, sakit sa loob ko ba na tribo-tribo mag-away-away. Hindi ko gusto yun. Kaya nga, maiyak ako. Pag sinasabi mo, ano mo kamahal, ipinanganak ka na di babaon, lumaki kang di babaon. So, ano na talaga sa puso mo, ma'am, sa damdamin, na di babaon ka talaga? Yung mahay kayo. Mahal po yung tribo. Malaki ang impact natin noon kasi mawawala na yung identity. Hindi na tayo Pilipinas na sinasabi marami ang rich ng culture, di ba? So importante na maipakita at malaman na meron pa tayong mga iba't ibang grupo na hanggang sa ngayon ay namumuhay pa rin, na pinagpapatuloy pa rin ang mga traditional nilang paniniwala. So mahalaga iyon sapagkat sila yung cultural barriers natin, at kung mawawala or hindi maipipreserba, maidodokumento yung mga gawain nila, mga kultura nila, nawalan na rin tayo ng history, ng pinagmulan. Hindi mo na lubusang makikilala ang sarili mo. Umalis kami ng LAAC, baon ng panibagong kaalaman,
at nakakaantig ng mga kwento mula sa mga dibabawon.